Hi guys, Joel Andrada here. Kumusta? If you're new to this channel, please subscribe and click that bell notification so that you know every time I have a new video uploaded. You can also follow me on Facebook and on TikTok. It's Tuesday, May 26. I've been editing since this morning. This daily vlogging is really taking a lot of time, a lot of my time, but it's all worth it because I just realized it's also therapeutic for me kasi wala akong kausap dito sa bahay, diba? Marami na akong nare-receive na feedback sa inyo na na-entertain naman kayo. Siguro dahil wala rin kayo magawa. Thank you. Thank you to those who have been sending me good feedback about my daily vlogging. Thank you very much because na-appreciate niyo yung nagagawa ko. 1 hour and 58 minutes. Ganun katagal mag-render ng video. Kaya hindi ibig sabihin pagtapos na yung editing ko, pwede ko na i-publish. So dapat iluluto ko pa, i-render ko pa. Ganun yun. Actually, mga 3 hours na to. Hindi rin kasi ganun kabilis yung computer ko. Laptop lang kasi siya. So, while waiting, kesa mag-aksaya ako ng panahon naghihintay sa pag-render, I'll do some errands. Like, 1, dadaling ko yung laundry sa laundromat. 2, bibili ako ng tubig. Let's go! Then 3, baka bibili ako ng something to eat. Dito ako nagpapalaba guys sa Bliss Wash. Say hello. 260 for 9 kilos. Tapos yung katabi niya, doon ako bibili ng tubig. Ice. Ice. 15. 25 pa na. Saan tayo sa Bulabog guys? Back beach.
habang nagre-render. Hindi pa tapos eh. So, punta tayo sa beach. Panoorin natin yung sunset. Hi guys, Joel Andrada here. Kumusta? I'm home and I'm editing today. Today is Wednesday. Aside from editing, I will pick up the laundry and then, I don't know, we'll see. Hey guys, tonight magtatapon tayo ng basura kasi nag-edit ako pero pwede ko namang iwan muna. Tapon muna tayong basura, samahan niyo ako. So dito sinesegregate namin yung mga basura sa biodegradable, non-biodegradable, paper, recyclables, mga bote, plastic bottles, walay-walay. Let's go guys. Wait, doggy. Nung oras kayo magsasara sa'yo? Ay, ano na? Tatabon pa ako. Kunin ko rin yung labada ko guys. Check natin kung open pa sila. Yeah, open pa. Pwede pa. Thank you. Yeah. So I got my laundry. Tignan natin kung mahabol ko yung budget mart. Dito na nalagay yung basura. Ayan. Oh well, sarado na siya. So, pag sarado na yung budget mart, guys, dito ako bumibili. Yan. Say hello. So, ito ang hinahanap natin. So guys, bumili ako sa Jasper's, yung karinderya dito sa main road, ng tinola. Kasi nakakamiss din ng lutong bahay. Magra-rice ako ngayon. Isang rice lang naman. Okay lang naman yun, diba? Sarap. Tapos mag-edit ako ulit. Pag chicken pala, I only eat breast part. The breast part. Pag chicken breast lang kinakain ko. Ayoko ng wings, ayoko ng thighs, ayoko ng legs. Pero syempre pag wala ng choice, kakain na rin ako. Pero as much as possible, breast part lang. Ewan ko bakit. Today, pupunta tayo sa D-Mall. The other day, na-discover ko, pinapasok ng langgam yung sa may keyboard area ng MacBook Pro ko. Alam nyo naman kung anong pwedeng mangyari kapag pinasok to ng langgam. Baka further damage. Kaya bibili ako ng keyboard protector. Pumunta na ako dun kanina, kaya lang hindi ko dala yung MacBook. Luma na kasi yung MacBook ko. So, baka hindi kasya. So, sabi nila, dalhin ko yung MacBook board. Dalhin ko yung laptop ko dun. Ayan. Let's go. Orderin ako ng burger, guys. Hindi ko alam kung andyan ha. Diyan na, balikan ko pa. Balikan ko lang. Hindi pa available yung burger, so babalikan ko. Punta muna tayo sa shop. Today is May 29. Kapansin-pansin na mga ilan-ilan sa mga shops dito nag-o-open na. Kasi nga sabi nila, June 1, magpapapasok na ng mga Aklanons sa Boracay. So, open na yung body shop. Dito sa The Loop
Ato, dito tayo pupunta. Tayo punta guys. Ayan, so actually so mag-iintay muna tayo because only 2 customers at a time. Ayan, to ensure social distancing. So we'll wait here outside the loop because they only allow 2 customers at a time. Hindi siya kasha. Wala lang iba. Wala na po. Hindi siya kasha. Wala bang taga Manila dyan na pupunta dito? So if you're in need of gadgets and you live here on Boracay, you visit the loop. They're wearing PPEs and they only allow 2 customers at a time, which is good. Thank you, sir. Thank you. Kaya alam ko na sila yung kailangan ko. Yun lang. And balik na tayo guys. Wala naman sila nung kailangan ko. Tatapusin ko ngayong pinturahan yung ceiling. Samahan niyo ako. Hi guys, May 30. Ako, hindi pa ako nakapag-upload ng vlog. Today, shave ko na talaga to. Shave ko na muna. Dahil ang kati na eh. So hi guys, pag nag-shave ako, I always use a disposable and yung pink para pang sensitive skin. Hindi pala nag-record pero na-shave ko na tong side na to. Tapos dry lang. Bakit dry? Kasi parang walang water na pumapasok sa pores. Kasi pag may water na pumasok sa pores, doon ako nagkakaroon ng pimples. Yun yung rason ko bakit dry shaving lang. Yun na. So if you're new to my channel, please subscribe and hit that bell notification so that you know if I have a new video uploaded. You can also follow me on Facebook and on TikTok. This has been Joel Andrada, your friend, saying, I'm here to make you happy. Max.